Tapos may picture naman yun na. Nagmahal, masap. Ba? Tanawa ka. Pag Patanawa na ba? Tanawa na. Iba sa ginagawa. Facebook? Kaya. Namuboy ko siya. Ako tali magka-caption. Hindi caption ka kada ka nang magkuhan ka, mag-comment ka, magpuna kong i-reply. Kaya yung charge mo. Muli kong ikat. Saan ang mga dahon, te? Johnson po. Ha? Ha? Saan ang mga dahon? Sari. Sari-sari? Alugbate? Alugbate, kamunggay. Ako ay